Hi guys! Boy shout out! Maggagala nga kami ng aking pamilya. Nabalitaan ko ang mga chismis. Meron daw handaan sa probinsya. Kahit wala kaming imbitasyon, pupunta kami dahil makapalang mukha ng aming pamilya. Kaya guys, samahan nyo kami sa pamamasyal at adventure dito sa probinsya ng Pangasinan. Excited na nga yung bata. Kala mo kung saan pupunta. At ayan na nga, nag-tricycle kami para tipid kasi madaling araw naman. Mura lang ang pamasahe sa tricycle, 18 pesos mula sa amin hanggang Floodway. Budget meal lang po tayo ngayon, wala tayong pang grab kaya eto, gagala. Ayan guys, nasa jeep na kami, no? Nandyan na, nag-uusap-usap na kung sino ang magbabayad ng pamasahe. 20 pesos ang isa. Maya-maya lang, bababa na kami papuntang Cubao. Pagpunta namin ng Cubao, maglalakad kami. Ayan na, nasa Cubao na kami. Medyo malayo kami binaba. Lakad kami papuntang 5-star. Doon kami sasakay ng papuntang Pangasinan. Nagre-reklamo na nga yung isa dyan. Ang layo-layo daw ng nilalakad namin. Ayan na guys, nandito na kami sa bus. Saktong-sakto. Ayan na nga yung batang makulit, naglalabas ng laruan. Nakasakay na kami sa bus at kami lang ang hinihintay. So, napakaswerte ng isang bata yan. Nakapulot ng 500. Meron pambili ng chicha habang nasa biyahe. Ayan na pa si kuya. Nag-i-enjoy na, excited na makarating sa Pangasinan. At si ate, maya-maya lang konti, aalis na. Nag-usap-usap na sila kung anong oras pupunta doon sa may handaan para makaburaot ng tanghalian namin. Eto na, nandito na kami sa handaan ng birthday ni Van Harold. Namburaot kami kahit wala kaming invitation. Hindi kami naimbitahan pero plano talaga namin pumunta rito sa probinsya at konti mang mapagbakasyon. Ayan nga pala yung clown, no? Ang galing-galing niya magpatawa. Enjoy ang lahat. Maya-maya daw, ipapakita niya daw ang talent niya. Kaya, hintay. Ayan na, umpisa na yung happy birthday. Ganadong-ganado yung anak ko mag-happy birthday song. Ayan, nakaabang na kami pagkatapos ng birthday. Ayan na, lamunan na kaming lahat. Nakaburaot na kami. Masarap ang handa, may lechon, at iba-ibang klaseng pagkain at lutong probinsya. Maya-maya, pagkatapos kumain, magtatalit daw ang clown. At eto na nga, naabutan ko, nag-CR lang ako. Pinakita na kagad ng clown kung paano siya magbalanse ng upuan. 5 pirasong upuan at pinatong niya sa kanyang baba. Aba, kakaibang talent talaga ang ginawa ni Kuya Clown. Saludo ko sa talento mo. Ayan na nga, binaba niya na at titulungan siya ng isang kasama niyang clown. Napakagaling talaga ni Kuya. Kahit ako, isang upuan lang, nako, sigurado putol yan. Eto pa ang pinakamalupit. Pati ba naman yung nananahimik na electric pan, binalance niya sa kanyang baba. Aba, 100%. Talentado kang
clown ka. Yung clown na yan, shoutout nga pala sa'yo, no? Ay, eto pa ang isang clown. May dalang kutsilyo. Palakpakan naman dyan. Pinutok niya ang 3 lobo. Yung kutsilyo po dyan, hindi biro. Kinagat niya yung kutsilyo para malaman na tunay ang kutsilyo. Ayan na, dinilaan niya. Ay, ang galing-galing naman yan. Pinaikot pa yung kutsilyo sa ibabaw ng kanyang dila. Bumibilang pa. Ang galing niya mag-balance ni kuya. Bilib na bilib ako. Kumuha ng pinggan. Pinaikot. Pinaikot sa kutsilyo. Sa likod ng kutsilyo. Pinaikot. Ayan na. Tinuturo sa noo. Ayan, pinatong yung kutsilyo na may plato na umiikot. Ang lupit ni Kuya Clown. Pinaikot yung kutsilyo. Aba, grabe naman ang talento nun. Etong talento na ito, ayan no, shoutout nga pala sa inyong dalawa, no? Dalawang clown. Napakagaling ninyo. Talentado. Ayan na. Nilipat sa noo. Nilagay ulit sa dila habang umiikot yung pinggan. Aba, napakalupit mo, kuya. Kutsilyo, bumaba. Tumayo. Palakpakan naman kayo dyan. Pinaikot pa ulit. Kumuha ng platito. Ano gagawin mo sa platito? Lalagyan daw ng ham. Ayan na. Wala daw ham. Kinagat niya yung platito maliit. Pinaikot ang plato sa ibabaw ng kutsilyo. Ayan na. Pinatong sa may platito yung kutsilyo na may umiikot na plato. Napakalupit mo naman, kuya. Ayan kitang-kita, walang daya. Napakagaling magbalanse. Ito ang tunay na talentado. Dito ko lang matatagpuan yan sa probinsya. Palakpakan ng mga tao. Napakagaling ni Kuya Clown. Ayan ang hirap po niyan. Hindi po basta-basta yan. Napakalupit mo, kuya. Iisa kang talentadong tao. Siguro, ayan ang palakpak daw. Palakpak. Napakagaling ni kuya. At meron pang isa. Ano yung kaya yung binigay? Ayan na. Soft drinks. Tinapay. 2 soft drinks. Bukas na. Sinubsob niya sa bunganga niya. Nang nauaw na. At pinatong yung isang soft drinks sa puwitan. Ayan na. Binabalance niya. Ayan na. Binalance niya na. Ang lupit mo, kuya. Yung biskuit na tinapay, ngumuya pa, kinakain. Habang binabalance ang 2 soft drinks sa bunganga niya. Ang lupit mo, kuya. Ayan na. Ang galing mag-balance. 2 soft drinks habang umiinom, habang nagbabalanse. Binabawasan yung soft drinks dahil kasi nauuhaw siya. Ang lupit mo, kuya. Talagang mag-i-enjoy ang lahat ng nanonood. Ayan, Amaze na amaze yung aking asawa. Ngayon lang kami nakakita ng ganyang clown sa probinsya pa. Shoutout nga pala sa'yo, diba? Napakagaling ni kuya. Unti-unti na nauubos ang soft drinks habang binabalanse niya ang 2 soft drinks na nakapatong sa bunganga niya. Ayan na, mauubos na. Tinanggal yung isa. 1 piraso na lang. Ang lupit mo naman dyan, kuya. Ang galing mo. Talentado. Ang galing. Palakpak yung asawa ko. Bilib na bilib.